What's up guys? This is D James and I'm back with another video. So, gabi nangayo ko tabang sa Facebook para sa akong content, which is nag-post ko of kinsa man dyo'y dapat basulon. Kinsa man dyo'y dapat basulon kung nag-fail ang isang relationship. Ang nagkulang or ang wala na kontento. So, murag daghang yun ni comment, no? So, thank you Karajaw sa mga nag-effort of time pag-comment. So, before ko mag-start, I need to shout out sa mga nag-subscribe sa akong channel. Pag sa mga friends nga todo support, no? Kay Ma'am Zoe Galido the 5th, thank you so much. Kay, murag ikaw giuna mo view sa YouTube. Then, thanks for subscribe. Kay Roslyn Tor, salamat sa pag-subscribe, Tor. Pabili ng tangwapa diha, no? O kay Jai, thank you. Miss Antoinette J. Artisa, thank you. And sa uban pa nga nag-subscribe, thank you so much. So, start na to, no? So, kisa mga Zoe basulon kung nag-fail ay sa relationship na nagkulang o wala na kontento. So, murag daghang gini nag-comment, no? So, una, si Yong Moreno. Thank you for your comment. Ang laong niya, no? Kaya murag hina yung internet there's bukid. So, ang laong niya, ang wala na kontento. Halabing ano man. So, yung explanation kay James Sepuldo de Asis kay bisan og dako iyang pagkulang kung kabalo ka makontento dili rason para magubain yung relasyon. May point pud siya, no? Kay sa love, kung unsa ra imong mahatag sa imong partner, dapat ma-appreciate nimo. Kung nagkulang magani siya, ikaw na lang mo puno. Kay natana, i-earn na may Ubada Galicia. Yalaong ang wala na kontento. Ngano ka? So, murag taas-taas gyud ang comment dere, murag nagyud siya kasuko siguro sa iyang past relationship ani. So, mag-fail ang isa ka relationship kung ikaw wala na kontento sama sa mulingi pa ka sa iban bisan ka mo nag-ubad. Basin na ay naikog mo or hugaw rin yung kuan. Naong, yan ba? Waya, ni mo na-appreciate unoy iyagi pang buhat para sa imo. Correct? He just sacrifices, love, and hard work just to make sure na mag-last ka mo kay lagi waya ka na makontento. Hanapan niyo siya permi og mali or butas para lamang dya ay rason na maglalis ka mo kay lagi waya ka makontento. And lastly, mangita na ka ng bigil permi or any unreasonable reason. Ano, bulok og English. Na mag-cause ng kapungot, kaduda o kawayganan na ipadadyon pang relasyon kay tungod, ikaw wala na kontento. Ikaw wala na kontento. Kaya na to, nakpakan sa namin. So next, Jeneline Barcos Kintahan. Ang iyang laong ang nagkulang. Why? So, kay iyang tuwag, kabayo mang ka naapa kay ikahatag o naapa kay angay buhaton parang smutaas or mas pag-work in yung relation ihimrot expert. My point mo siya, kung feeling po di mo nga wala na kontento imong partner sa imong gibuhat, dapat na po kay buhaton para kuan ba mag-work in your relationship, dili kay dili kataman or ana siguro yung pasabot mo. Pero kabalong gyud ka sa imong self na nagkulang ka, kinahanglan hanap kag way. So harta na to niyang comment. Mary Grace Ibana yung Poldo. So, ang iyang, ang nagkulang.
Mas grabe na din yung kataas ng kung ano, explanation mo nagtawanon tayo magbasa. So, ang nagkulang, usually, makitabo dyan ang cheating kung wala na satisfy ang needs sa karelasyon. Kung wala ka ng kulang, anong nangita pa man og lain para makapuno sa imong kakulangon. Pag babae ang nag-cheat, meaning ikaw nga lalaki magkulang sa pag-satisfy sa iya emotionally. Maybe dili ka expressive sa iya, nga di na feel niya nga murag wala kay gugma or value sa iya. O kung lalaki ang nag-cheat, meaning ikaw nga karelasyon nga nagkulang sa pag-satisfy niya sexually. Dili guro ka maayo mo-perform. Hoy! Iyot na yung labanan out sa ba? Perform or pabebe guro ka sa mga panahong gusto siya makig-body hit ni mo. Hoy! Bigawon ka! Hoy! Bigawon ka! Kung kami rin, Grace. Duda ko. Experience ka ni. Hey! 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 Uy, parang sex gidayon? Sex gidayon? A woman cheats for love and a man cheats for sex. Therefore, kung kulang ka diha nga areas, kabahan ka na. Di siguro, no? Pwede siguro ang babae, wala na satisfy. Pwede li punta ng laki, uwagon. Daghan pong baga ang mga babaeng bigaon. So, next, Florida Santiago Gamayon. So, yan lang ang same, way mapili. Of course, you fail as English today. Yeah, why stuck in a relationship without progress? Do not settle for less. Kung feeling mo dili mag-work in your relationship, no? Better nga, kung ano lang, storya niyo sa imong partner nga, yung ani, ang reason, nga nung di na mo kaya padayon ng relasyon kaysa mag-cheat ka. So, next, Julian Moreno Giangan. So, ang iyang laong, ang nagkulang, kay di man siya mag-cheat sa lain kung sapat ang ginahatag, di ba? Kay kung nagkulang din siya na adjay possibility nga di siya makontento kay katong nga kulang hindi siya hanapon sa lain. Maday sa magazulay na kulang. Kulang. Pero dili mo po reason nga mag-cheat ka kung nagkulang. So, doesn't mean nga nagkulang yung partner, need na ni mo mag-cheat. Hindi mo nga hindi ka satisfy sa iyong buhat, ikaw lang mag-effort, para at least aware pa din yung partner na nga rin yung status in your relationship para mag-work sa bagay ng relationship. Doesn't mean nga kung wala na nag-effort yung partner o diba, feeling ni mo nga kulang, pangitao na nito sila i-comment si yung Moreno kang iyangan siya nga na kung kabalo siya na kontento din siya maghanap pag sa kulang. Ang kulang pwede na mo punan pero base nun sa kanimo kakompleto hindi siya makontento wala akong check. And last but not the least, si Kimi Paraiso Madelo. So, ang iyang laong, para na ako, pareha sila sayo. Kaya ang tao lahi-lahi, why na pagkakontento na ubay na kontento lang sila nga ginamos lang sudan na pudag uban gusto nila stay in short ng tao dili na ito ma-please correct kay lahi og katagbawan kinahanglan kabalo ta mo kontento sa kung unsara ang kaya makahatag sa atong partner labi na financially. You cannot give something nga wala sa mo. Yes na uban ang ana nga kuan partner nga tungod bitaw ni social media nga masuya siya kay isa ko kaan siya talag flowers why iya ang kaya rin siya ang partner kay mura ibanan ka yung presence sa murag yung kaya niya then mura po mo iyang reason nga makigbulag siya so dapat tiling ana no then basin too much kasi imong gi-ask mong reflex ang self correct kay naami mga botang na dili nila kaya at least appreciate the effort na ilagi pakita. Then kung naaman ganit sila kulangon emotionally, tap him and tell him nga na ay gap or space nga na feel nimo o nagkulang kay kaya ra mo na punuan basta kabalo sang sadta makik-communicate sa atong mga partner kay dili tag na ang relasyon. Need nagpagstorya between you and your partner. Exactly, Miss Kimi. So, kung naging may problema no sa mong partner,
whether wala ka satisfied sa effort na hindi kuan or kuan siya sa bamro kulang lang yun, so kinahanglan istorya yun mo sa iya para mag-work in your relationship. So na-explain man siguro tarong ni Miss Kimi para sa madalo na. So that's it. Sa tanan nga nag-comment, no, thank you so much. Thank you so much sa inyong effort, no. So see you in my next vlog, and I hope you enjoy watching this video. And if you like, give a thumbs up, hit your notification bell para updated mo sa mga bagong video, and don't forget to hit the subscribe button. So thanks for watching. Bye! Happy Fiesta, Barangay Umong Barhin sa kanila. See you next video!